Gagawa ulit tayo ng isang fade cut sa ganitong klaseng makapal na buhok. Panoorin natin ang video na ito. Perfect. So try natin ang ating Wahl 100 na clipper sa ganitong makapal na buhok. At alam ko naman na kayang-kaya niya ito. Isa ito sa mga paborito kong clipper, ang Wahl 1919. At sulit itong tumalab dahil malakas ang motor nito. At isa ito sa mga the best sa akin na mga clipper ko. Wala pa lang akong ibang mga brand ng ibang clipper pa. At wala pa akong ibang mga modelo ng Wahl maliban sa Magic Clip at Super Taper. At nakagamit na rin ako ng mga ibang corded na clipper ng Wahl brand. Magaganda talagang gamitin ng mga Wahl brand at lalo na yung mga cordless nila na mga bagong modelo ngayon. So yan, tingnan natin yung talab ng ating Wahl 100. Napakaganda at talaga namang hindi siya sumusuko sa buhok. Kung sakali ka barberos na hindi kaya ng ating clipper yung ganito kakapal na buhok, gumamit na lang muna tayo ng gunting upang mabawasan yung sobrang kapal niya upang makapag-start tayo sa gusto nating gupit na gagawin sa ating customer. So mga kabarberos, ang tamang pag-aalaga ng ating clipper ay kailangan laging malinis. Before and after na gagamitin natin ay lilinisin natin. Lalagyan natin ng kaunting oil yung kanyang blade upang mapanatili yung talim at upang mapanatili yung hindi siya magkameron ng stain o hindi siya kalawangin. Shoutout sa lahat ng BNP admins, ang Barber Nation Philippines. Meron na tayong 22,000 members at sana ay lubos na nakakatulong sa inyo, sa mga kapwa natin barbero. Ang mga nakikita nyo mga post dyan, ang mga nagtuturo ng mga gupit, ang mga nagbebenta ng mga gamit at mga ibang information tungkol sa barbering. Nagpapasalamat din ako sa mga subscribers, ang Owen Dreed Barbers na meron na tayong 12,000 subscribers. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta at paniniwala sa aking kakayanan sa mga tutorial, sa mga ina-upload ko sa aking YouTube channel. Shoutout kay Robert Tomon at kay Kylie Espera Cruz. So yun kabarberos, wala na tayong masyadong maraming voice over o sasabihin sa video na ito. Sundan nyo na lang kung ano yung aking ginagawa o yung aking procedure na gagawin. Itong klase ng buhok na ating ginugupitan ay mahaba siya at aking na-discover na yung kanyang buhok ay malambot at hindi siya masyadong tumatayo. Ibig sabihin nakabagsak sa kanyang anit. At ibang fade cut yung pwedeng labasan nito o yung kalabasan ng gupit na gagawin natin sa kanya. Tingnan natin kung ano yung klase ng fade cut na pwedeng maging resulta sa gupit na ating ginagawa sa kanya.
Gradual technique, naka zero open at walang guide ang gagawin natin sa pag-uumpisa sa ating gagawing pag-fade nito o yung tamang pag-transition nito. 0.5 na clipper guard ang aking ginamit. Nakataas yung kanyang adjuster upang mas makabawas siya ng mas maayos. At ang gagawin nating pag-technique nito ay naka-point pa rin yung part ng pinakang kanto ng ating clipper. Dahan-dahan dapat yung gagawin nating pagbawas ay estimate natin kung saan mag-e-end. Kung inyong mapapansin, dahil nga medyo bagsak yung kanyang buhok, ay parang black and white yung pagkaka-fade niya. Andun pa rin yung tamang angulo kung saan nag-end yung tamang paghagod ng ating clipper. Naka-shape pa rin siya ng maganda at maganda pa rin tingnan. Kahit sa tingin ng iba ay para siyang maputi tapos biglang itim. Pero kung ating titingnan yung art o yung forma ng fade cut ay hindi nawawala. Gumamit muna ako ng zero close at gamit ko pa rin itong aking taper blades na nasa Wahl 100. Ang talim kasi ng aking Wahl 100 ay taper blade at ito yung gagamitin ko muna na pagbura. Hindi man siya agad mabura pero at least andun yung tamang technique o tamang gradual na unti-unting mabubura at hindi masyadong mapupwersa ang pagkakabura ng ating ginawang guidelines kanina. So yun, gagamitin ko yung aking fade blade na kakabit sa aking magic clip na naka-ceramic blade. At itataas natin yung adjuster niya upang ma-final natin, matanggal natin yung mga guhit o yung guidelines na ginawa ko kanina. At matanggal na rin natin yung mga dark area. Sa paggamit ng clipper sa ganitong pamamaraan, kabarberos, nakadepende pa rin niya sa technique na ating gagawin. Kasi ang aking talim ay manipis, kailangan dahan-dahan ito upang hindi masakit sa anit o hindi natin matusok yung anit ng dulo ng ating talim ng clipper. Linisin natin yung gawing noo niya o lagyan natin ng line up. Sa paggawa ng line up, kabarberos, dapat ay laging sakto lamang ito. Hindi na tayo masyadong kukuha ng maraming buhok. Kailangan kung saan yung part ng ating gagawing line up ay ang pagkuha ng buhok ay kunting-kunti lamang. Tatanggalin lang natin yung sobra at kukunin lang natin yung pinakang kanto niya upang makagawa tayo ng isang malinis na gupit. At ito rin yung nagbibigay ng forma sa ginagawa nating fade cut.
Dahil bagsak ang kanyang buhok at parang nakadikit siya sa anit, ganitong fade cut ang resulta ng ginawa natin sa kanya at kanya namang nagustuhan. Kung meron kayong mga suggestion ay huwag kalimutang mag-comment dito sa ibaba ng aking video. At kung ngayon ka palang nakadalaw sa video na ito ay huwag mong kalimutang i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell. Yon mga kabarberos, maraming salamat po at magandang gabi at magandang araw sa ating lahat.